ganda dito. Challenging na talaga ito. Mga bato dito parang gold. Grabe, ganda oh. I don't know. I'm overwhelmed. Words can't describe. Ang kanlurang bahagi ng Samar Island o ang probinsya ng Samar ay may kakaibang katangian kumpara sa iba pang mga probinsya sa isla pagdating sa mga likas na atraksyon. Bagamat hindi ito ganong kilala sa mga puting buhangin at magagandang dalampasigan, dito naman matatagpuan ang ilan sa pinakamagagandang talon, ilog at lalo na ang mga kuweba sa bansa. Sa katunayan, dito matatagpuan ang pinakamalaking kuweba ng Pilipinas, ang Langon Gubingub Cave sa bayan ng Calbiga. Dahil sa napakaraming kuweba na matatagpuan dito, tinagurian ang Samar bilang Caving Capital of the Philippines. Ayon sa mga ulat, mahigit 300 kuweba na ang naitala at na-explore sa Samar. Ngunit pinaniniwala ang libo pa ang mga nananatiling hindi pa natutuklasan. At sa episode na ito, ipapakita ko sa inyo ang isa na namang kahangahangang kuweba na maipagmamalaki hindi lamang ng Samar, kundi ng buong Pilipinas, ang Amandungon Cave na matatagpuan sa bayan ng Hinabangan, Samar. Isang natatagong natural resources na nagpapakita kung gaano kayaman at kahanga-hanga ang likas na kagandahan ng Samar. Pero bago natin tuklasin ang kailaliman ng Amandungon Cave, silipin muna natin ang ilan sa mga pasyalan at atraksyon ng bayan ng Hinabangan, Samar. Habang mas gumaganda ang lugar na pinupuntahan namin, mas lumalayo rin kami sa mga bagay na nakasanayan namin. Walang signal, walang tindahan, at kadalasan wala ring kuryente. At kung tutuusin, iyon naman talaga ang dahilan kung bakit tayo pumupunta rito. Para makalayo sa ingay, makalayo sa stress, makalayo sa mga bagay na araw-araw nating nakikita. Pero bilang isang content creator, may isang bagay na hindi ko kayang iwanan. Ang kakayahang maitala ang mga sandaling ito. Dahil minsan, isang baterya lang ang pagitan ng isang magandang kwento at isa ng missed opportunity. Isang low battery warning, isang drone na hindi nakalipad, isang kamera na hindi na nakapag-record, at isang tanawin na hindi na naibahagi sa iba. Kaya saan man kami mapadpad, may dala kaming sariling kuryente. Hindi para gawing komportable ang adventure, hindi para magdala ng luho sa kalikasan, kundi para siguraduhin hindi napuputol ang kwento habang kami ay nasa tabi ng ilog, nasa gitna ng kagubatan, o nasa isang isla na malayo sa pinakamalapit na saksakan. Patuloy naming napapagana ang mga gamit na tumutulong sa amin na maibahagi ang kagandahan ng mga lugar na ito. At kapag dumilim na ang paligid, hindi natatapos ang adventure. Doon pa lang nagsisimula ang ibang bahagi ng kwento. Kung matagal mo nang pinag-iisipan ang pagkakaroon ng portable power station para sa camping, travel, content creation, or emergency backup sa bahay, ngayon ang magandang pagkakataon. Dahil may malaking sale ang Bluite sa Lazada ngayong June 25 at June 30. Kaya kung balak mong mag-invest ng maasahang power station, baka ito na ang tamang panahon. Bisitahin lang ang link na nakapin sa comment section at sa description ng video ito. Isang tahimik na bayan ang Hinabangan. Matatagpuan ito sa gitnang bahagi ng probinsya, ang Samar. Nasa kahabaan ng Maharlika Highway, isa sa mga paunahing kalsadang nagdurugtong sa iba't ibang bayan ng Samar. Dahil hindi ito isang baybayin na bayan, kaya sa halip ng mga beach, mas kilala ito sa mga ilog, bukal, kuweba, at kabundukang bumabalot sa malaking bahagi ng bayan. Hindi gaano kalaki ang bayang ito. Sa katunayan, mayroon lamang itong mahigit 13,000 populasyon at nahati sa 21 barangay. This is the Karin! Shout out kay Ma'am Abigail Castillo!
Waray-waray ang pangunahing wika rito. At karamihan sa mga residente ay umaasa sa agrikultura bilang pangunahing kabuhayan. Maliban sa ibang mga bayan, kilala rin ang hinabangan sa masaganang produksyon ng mga produktong agrikultural, gaya ng luya at talyan. Ang talyan ay isa sa mga pangunahing sangkap sa paggawa ng binagol, isang tanyag na delikasi na nagmula sa Samar at Leyte. Sa bahaging ito ng bayan naman, makikita ang ilan sa mga cold spring resort na dinarayo ng mga bisita. Nandito tayo sa Burabud. Hala. Thank you, ma'am. Hayo, chum. Hayo, chum. Hello po. Sige, shout out tayo. Thank you. Oo. Din ka mo, taga din. Apolonia Paranas sama. O, Paranas. Mga taga Paranas, Matyadi. Elita. 66. Uy! Isa rin sa mga nagustuhan kong bukal ay ang nasa Barangay Mugdo na matatagpuan mismo sa gilid lang ng kalsada. Bagamat napakaliit lamang, kapansin-pansin naman ang sobrang linaw at lamig ng tubig nito. Ay, kaya pag pinunapya kayo, pinukurin na nga nakit. Ay, ito. Sa katunayan, ito ang pangunahing pinagkukunan ng tubig para sa daily consumption ng mga komunidad na nakapalibot dito. Dahil sa lamig at preskong tubig na nagmumula sa natural na bukal, perfecto itong puntahan para magpa-cool down, lalo na tuwing tag-init. Isa pang resort na matatagpuan dito ay ang Rock Garden. Dati, hugasan lamang ito ng mga sasakyan dahil sa malamig at malinaw na tubig na umaagos dito. Ngayon, isa na itong dinarayong cold spring resort ng mga lokal at bisita. Hindi rin kalayuan mula rito, makikita rin ang kilalang Quarry Cold Spring Resort, isa sa mga paboritong puntahan ng mga bisita para magpalamig at mag-enjoy sa malamig nitong tubig. Saka. Tuwing hapon naman, maraming tumatambay sa amusement park na matatagpuan mismo sa harap ng munisipyo. Kapansin-pansin din ang mga mural sa mga pader nito na nagpapakita ng kultura, kasaysayan at tradisyon ng bayan. Taong 2021 nang madiskubre namin ang isang napakalaking sinkhole sa bayan ng Hinabangan. Kakaiba ang sinkhole na ito dahil sa ilalim nito ay may mga malalaking puno ng kahoy na tila bumubuo ng isang nakatagong kagubatan. Dahil sa pambihirang katangian nito, naitampok ang aming pagtuklas sa pambansang telebisyon sa pamamagitan ng KMJS noong 2021. At sa aming eksplorasyon, natuklasan naming may cave system sa ilalim ng sinkhole. Ngunit hindi na ito naging passable dahil natabunan ang entrance ng gumuhong bahagi ng kuweba. Hindi kalayuan mula rito, nakapag-explore din kami ng isa pang kuweba na pinaniniwalaan namin konektado sa sinkhole. Ngunit tulad ng nauna, may gumuhong bahagi rin sa loob nito na tuluyang humarang sa daanan. Dahilan upang hindi na ito namin mapasok. Ngayon, isa na namang bagong discovering kuweba ang ipapakita namin sa inyo. Mula sa bayan, tinahak namin ang access road patungo sa Barangay de los Dubuson. Mula sa malapad na two-lane na kalsada, unti-unti itong naging mas makitid habang papalayo kami sa sentro ng bayan. Naalala niyo pa sa
Hinabangan Sinkhole, siya yung kasama namin. Ang rutang ito ang nagsisilbing daan patungo sa lugar kung saan magsisimula ang aming paglalakbay papasok sa Amundungun Cave. Dito kami nagsimulang mag-bike papunta sa Dalusduson, papunta ng Buluan, sa May Calbiga. Ang Dalusduson ay ang isa sa pinakamalayong barangay ng Hinabangan sa Aklan. Nagbubusina sila kasi may mga nakakasalubong na galing sa barangay. Habang bumibiyahe pa lamang kami, busog na agad ang aking mga mata sa gandang hatid ng mga tanawin sa paligid. Wow, ang ganda dito. Madalas sa mga produkto nila dito ay Italian. Dito sila kumukuha ng supply para sa ingredients ng binagol. So dito na kami magpo-park ng motor. Nandito na sila. Dito na kami sa jump off. Ito yung pinakingan namin dito kabila. Dito kami papasok sa kagubatan na to. Isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng mga residente rito ay ang pagtatanim ng upland rice na mas kilala sa lokal na tawag na vanica. Makikita ang mga tanim nito sa iba't ibang bahagi ng kabundukan na nakapalibot sa lugar. May bahay dito, walang tao. Ang ganda, no? Liwalas, oh. Wow. Ganito yung ori ng sakahan nila dito mga paro. Maraming mga bato ng mga puti. Kaya tinawag ko na the town of limestone yung Hinabangan kasi ang daming mga ganito. Minsan may mga magandang formation pa dito mga paro. At kadalasan sa mga tinatanim nila dito, luya. Tingnan mo. Ay sibuyas yata to. Sibilino. Pero maraming luya dito. May mga nakapatong-patong pa ng mga natural na mga rock formations dito. Marami yan. Ay makakapag-explore pa ako mamaya sa ibang bahagi ng mga sakahan dito kasi napakagandang tingnan tsaka napaka-unique ng kanilang mga sakahan dito kasi maraming bato imbis na puro lupa, maraming bato. Pero yun sa mga napapansin ko dito, parang mataba yung lupa dito. Ang gandang tubo ng mga papaya. Yeah, maraming talya na ganito yung klase. Sinasabi ko na sa number 1 ingredients ng binagol. Ito yung isa sa mga napakasarap maglakad na may lilim na mga kakastaas. Presko ang hangin. Ang ganda ng ambience. Tsaka malamig. Nagbago na ang trail dito mga par. Makikita natin dito yung mga matatalas na mga limestone. Kasi yung iba loose. Kapag wala kang chinilas, masakit sa paa yan. Kaya ni nakapaalang. Saka may karga. So meron kami kasamang double senior citizen, an 85 years old American. Imagine pars, he is 85 years old now. Nagki-caving pa rin at ilang araw na rin sila dito sa Samar pa sa caving. Kahapon galing pa lang sila ng Pinipisakan at Sulpan Cave sa may San Jorge. Ngayon nandito naman sila sa Amundungun dito sa Hinabangan. So straight sila, walang pahinga. Kayo, tayo, pag-aabot natin ng 85 years old, nakahiga na lang, no? Sinong tumatambay dito? Tambayan dito, tapos may dalakit. Ito yung baliti, oh. May mga nakatira nga dito kasi may tambayan. Mga buho ng bato na akong nakita dito. Ang dami, oh. Yan ang puno. Yan ang mga buho siya. Slowly but surely, no health zone. Soon. Tingnan natin kung paano niya matatapos yan. Lapit na. Alright. Okay, both Facebook and YouTube. What's your name, ma'am? Ilza. Elza. Ilza. Your original nationality is... Latvia. Okay, you're from Europe. Yeah. I'm from But you are now- Riga. I'm from Riga, Latvia, Riga. Capital of Latvia. 2 million people there. Oh, what's your name, sir? Joe. Joe? Yeah. Oh, that's literally... Hey, Joe. Hey Joe. Hey, Yeah, Joe. everyone tells me. Hey Joe. Averos. Di ka dinihakwan. Kagut San Shera. Ready na kami para ito yung area dito. Papakita ko lang sa inyo. Kasi ang bahaging ito nasa ilalim. Tapos merong bahaging mataas dito na limestone wall. Look at that.
Dito pala kami. Dito pala kami dadaan. Asan yan? Dito siguro, I think. Ito. Nagsimula kami sa isang halos patayong 20 meter na entrance pababa sa kailaliman ng kuweba. Sa bungad pa lamang maririnig na ang tunog ng umaagos na tubig mula sa loob. So dito na kami yung par. Papasok na kami dito. Yung makasama natin ay nandun na. Nag-i-entrance na. Tapos may naririnig akong stream ng water sa ilalim. So asahan natin na magbabasa tayo. Can't believe an 85 years old can still go inside a cave. May umigit kumulang 400 meters ng kuweba ang maaring kalugarin sa Amandungon Cave. Tinatayang 70 to 80% ng kabuang ruta nito ay may tubig. Kaya ang pag-explore rito ay may kasamang paglangoy sa ilang malalim na bahagi. Sa pinakadulo ng kuweba, matatagpuan ang isang natural na shower. May malakas din na tubig na bumubuhos mula sa butas ng kisame ng kuweba. Dagdag pa rito ang iba't ibang formasyon ng bato, kabilang ang mga stalactite at stalagmite. Sumula din doon sa itaas sa may entrance. Pumasok kami pero pababa mga siguro 20 meters na mula doon hanggang dito. Pababa pa rin. Hindi ko lang alam mamaya kung mayroong pataas ng pataas. Ito yung tumig na narinig natin kanina. Ay, yung itsura pala dito sa loob para siyang biak na malaki sa crack na ito na malaking crack. Dito kami dumadaan ngayon. Problema kasi may mga gadget ako na kailangan hindi mabasa. Tapos may microphone ako dito sa aking dibdib. Gadibdib yung tubig dito mga par. Basta dumaan kami dito ng gadibdib na tubig na malamig. Alampas na kami sa tubig. Naghahalong itim na bato at saka puti ang loob ng kuweba ng Amandungon. Okay, go, everybody. Group. So, nakalampas na kami ng matubig, tapos maglalakad na kami dito ng ganito klaseng terrain. Pero hindi ko pa rin sigurado, kumbaga unpredictable pa rin yung mga susunod. Nagsimula tayo kanina sa maliit na entrance, tapos may parang biak. Pumasok tayo, tapos yung lalim may tubig. Ngayon, naglalakad na tayo dito sa portion na walang tubig, pero hindi rin siya ganun kataas. Kalaki, saktuhan lang. Kailangan na magpalit ng battery si Ma'am Elsa. Ayun, Ma'am Elsa. Ma'am Elsa, how young are you, Ma'am Elsa? 63. 63. You're already senior citizen in the Philippines. Yeah. Ang akala ko wala ng malalim na tubig na aming madadaanan. Mayroon pa pala. Dahil nasa loob na kami ng kuweba, kakaiba ang temperature ng tubig dito. Tagos hanggang sa buto ang lamig. Sabi kasi ni Kuya Joe, mga 40% may tubig. I think parang mas marami pang may tubig yung nadaanan namin kaysa sa walang tubig. Tingnan yung kulay ng mga bato dito, parang gold. Kulay gold and white. Yun! Okay, good. Yeah. Okay, let's go. Wow, kaya larong mainit. Paano na to ang aking kuan? Ay, wala, may sala. Ah. Richard, go, go, go. Wow! Nice! Ang akala ko, walang malawak na bahagi ang kuweba. Pero pagdating namin sa bandang kalagitnaan, bumungad sa amin ang napakalawak na bahagi nito. Parang upper gubingob. Parto na yata yung pinakamalawak na bahagi dito. Na aming nagaanan pa lamang. May kasunod pa ba ko yung halapad? Yun ang pinakalapad. Ito yung pangalawang malaking kuweba dito sa Western Samar. Grabe, ang lawak din, oh. Ayan, oh. Wow! Malawak po yan, mga paro. Pero isa talagang hinangaan ko sa paglalakbay na ito ay si Sir Richard.
Imagine bumiyahe sila mula sa Amerika papunta ng Samar para mag-caving dito. Sa edad niyang 85, hindi ko akalain na kaya niya pang makipagsabayan sa ganitong klaseng gawain. Maglalunch muna kami dito sa loob. Pero gabi ngayon. Kasi madilim. Pero ito yung bahagi parang napakalawak dito. Hindi ko lang makita. Pakak. Para sa akin, this is my so far. Kasi marami pa naman talagang unexplored na mga kuweba dito sa Pilipinas, dito sa Samar. Para sa akin, this is the second biggest cave after the Langon Gubingov dito sa Western Samar. Pero sa buong Pilipinas, I don't think. Siguro kung pupunta kayo dito, malalaman nyo kung bakit sinasabi kong napakalawak dito. Taogi. Taogi and Mongo. Pag English na rin, parang. Ikaw. There's some chicken. Kakaiba na naman dito yung mga bato, mga puti, mga busag na bato, parehas itong naglalakat. Puting-puting. Wow, kaupay oh! Look! Ang ganda ng shower di, makakuha ka dito ma. Baga nada ka dito, but nga. Tapos makakuha ka shower oh. Tingnan na yung itaas oh, nakapurma ng talaga shower talaga no. Taking shower in the cave. Coffee shower. That's one shower. That's one shower here. Puti. Mga fossilized. Diba? Paano kaya naging ganito? Parang siniminto sa ilalim. Naging, hindi natin alam kung ano to. Baka nga dating kahoy ito. Tapos naging parang bato na matigas. Tingnan nyo parang. Ang ganda ng bato, no? Puting, no? Pabusag-busag, no? Saring ni mo ko ano yan, no? Maruya. Matibay yan. Tibay nga ni. Oo. No. Akala ko nga, ito ba nga, lapak siya nga, madaling ako ano. Tawar si Lolong Lasal. Ganado! Yun! Kaya dyan, ma-picture ako dyan ah. Oo pa yun. Ganda tingnan. Nice! Habang palalim kami ng palalim, mas lalong paganda ng paganda ang kuwibang ito. So kakaiba din siya sa mga kuwiba na aming napasukan dito sa Samar. Ito yung Amandungon dito sa Hinabangan, Samar. Grabe oh. Yung mga dinadaanan ng tubig. Tapos napurma itong isang bato na puti. Limestone pa rin ini, Kuya John, no? White. Ayan, no? Iba-iba, bawat section. Iba yung ganda, iba yung matatanaw dito. May water station dito sa loob. Kulang na lang dito ng 7-Eleven, ano? May shower. Warila CR. Ha? Grocery lang, no? Kulang ko. Convenience store na lang kulang din eh. Water. Spring water. Okay, we will drink. Drink your water first. Yan ang tunay na mineral. The real nature spring. Drink water from the Amandungan Cave. Yeah, that's a natural nature spring. Pure. From Amandungan Cave. I think I have to
make business here. It's amazing. Naghalo yung busag at itom. Puti at itim. Black and white. May congregation dito. Cave, there's corruption. There's corruption inside the cave. Oh, you see? There's a substandard construction of the pillar. Sa pinakadulo ng kuweba, namangha ako sa dami ng makikitang soda straws. Grabe, ang ganda oh. Ang dami, super white and gold. Nag-mix doon oh. Nag-blend ang color. Ito ang mga maninipis na parang straw na formasyon ng mineral na tumutubo mula sa kisame ng kuweba at itinuturing na unang yugto ng pagbuo ng isang stalactite. Habang patuloy na tumutulo ang tubig na may dalang mineral, unti-unti itong lumalaki at kalaunan ay nagiging stalactite. Marami kaming nakitang mga batang stalactite na patuloy pang nabubuo sa loob ng kuweba. Wow! Grabe no! Puro mga ganito yung tsura dito sa bandang ito. Yan na, sasagad na natin yung battery mga par. Kulang na ako ng battery. Wow! Woo! Skim coated! Watch your head. Uy, substandard din. Yeah, so part of flood control. Aray ko. Sabi ng what's your head? Wa? Oh. Grabe oh. What's your head? And your back? Oh my God. Oh, sabi ko sa'yo, may tag-init din dito oh. Look, the crack. Ah, the cracks. It's because of dry season. Dry season, yes, Yeah. is interesting. Yeah. Look. Nakamamangha rin ang mga tanawin sa pinakadulo ng kuweba. Para itong gantimpala sa lahat ng hamon at pagod na pinagdaanan upang marating ang bahaging ito. Central Cave. Oh, that's Central Cave. Yeah, we went to Central 1 and 2, but we didn't go in that Central main. We did Central 1 and Central 2. What can you say? I don't know. I'm overwhelmed. Words Right. can't describe the snow. Beautiful. Winter wonderland. Icicles, frost, There's A about lot. nuts. soda straws. This is like hot Bar nuts. winter. Barnuts. Yeah. Habang palabas kami ng kuweba, napaisip ako kung gaano pa karami ang likas na yaman ang nanatiling nakatago sa ilalim ng samar. Mga lugar na nabuo sa loob ng libu-libong taon, ngunit maaaring masira sa loob lamang ng ilang sandali kapag hindi natin ito pinangalagaan. Ang Amandugun Cave ay hindi lamang isang destinasyon para sa mga mahilig sa adventure. Isa rin itong paalala kung gaano kahalaga ang pagprotekta sa ating kalikasan, sapagkat ang mga formasyong nakikita natin ngayon ay maaaring hindi na muling mabuo sa ating panahon kapag ito ay nasira. At bilang mga bisita, ang pinakamagandang maiiwan natin dito ay hindi bakas ng ating pagdaan, kundi ang ating pagdalang at pangangalaga sa lugar na ito. Pinaka-exit, kita na. Hintayin muna natin sila dito. Finally. May ilaw na oh. Gusto niya talaga dyan. Baka madalunot yan. Iba talaga yung edad lang ang tumatanda. Okay. Hanga talaga ako kay Sir Rick. Pambirang edad yan, no? Agutayin na lang akong English na natitira. I don't call that fun. Afterwards, maybe. When we sit down. It was beautiful though. When we sit down. Oh my God. This is not fun kuno until I sit down. We do this for fun, for entertainment reasons only. You guys should be a Always comedy. laughing to make life happy. How are you? How are you to find out? Hay motor. Ada niya motor. How to? Tulo na nga hindi mo didik. Kumusta? How are you?
Swimming away. Isa viewing deck na ginawa nila dito. Ang ganda rin naman talaga ng mata namin. No? Kasi gumawa sila ng viewing deck. Kawayan na viewing deck. Tapos ito yung matatanaw mo sa baba. Madagat, kabundukan. Dito maganda rin, no? The daybreak. Nandito na kami sa daybreak dito sa Yabon. So ito pala. Welcome to Yabon Daybreak Vista. What does it mean? Yabon Daybreak Vista ni Kuya Kap. Tag 20 yung entrance. Sa exit tayo daan. Para walang entrance. Mga mga dinhian daybreak, no? Maliit man ang aking pagtingin, pag-ibig naman sa'yo'y dibitin. Kuya Kap amon tag-iyahan, daybreak. Barangay Captain Liwat Hiyat, Barangay Yabon. Pahalibayan laon taniya, so nai-stress, so ganito. An era pagkanhi, kay tungod mangod siguro nga, kuan niya, overview. Ano pa yan niya liwat din pagtigdo am nga din niya gimbutang. Tapos sige niya pag inayad, damo nagpapakanhi na iinggan niya ba pagsag ka nga di. So asya na ina na naging maganda negosyo na kay tungod magunan mga tao mismo nag-ayat nga himuonin din nga pasyadahan. Mga ito sunset hiya pagkulop pas pag-agaan sunrise. Tapos danilo at nagos an say clouds pag dire urorang ka mapaso. Ngadi. Sa dagat bundok, ako'y lalakbay sa lugar na di pa natutuklasan. Sa Visayas at buong bayan, pala ang kamera, kwento'y likha. Hagupit ng hangin, init ng araw, lakas ng ulan, di ako susuko. Dahil sa puso ko'y may sigaw. Paglalakbay, pangarap ko. Biyahe tayo, tuklasin ang mundo. Mga lihim na paraiso. Bawat hakbang, kwento ng bayan. Life Print TV, kasama mo. Mula Samar tungo sa Luzon, sa Mindanao ako'y tutuloy. Mga kalsada, gubat at ilog, bawat tagpo'y aking itatala. Hinuplakan Falls, bundok at lawa, mga lugar na di pa nakita dito sa Pilipinas, aking mahal. Ang kwento'y papahayag. Biyahe tayo, tuklasin ang mundo. Mga lihim na paraiso. Bawat hakbang, kwento ng bayan. Life Print TV, kasama mo. Kahit saan, kahit kailan, basta may daan ako'y lalakbay. Sa Life Print TV, aking misyon, ang Pilipinas ipapakita sa lahat.
Thank you. Thank you, Kuya. Thank you, sir. Kuya Arnold. Bye. Thank you. Thank you. Oh. You are a cool guy. Thank you. Sir. Okay. Boom. Boom. Oh, ganun pala. Okay. See you next time. Next time. Good job. Thank you. Okay, salamat. Kung sinong gustong mag-visit ng bagong cave natin dito sa Hinabangan, Samar, yung Amandongon Cave, so pwede nyo na contact ako sa Trexplore Adventure sa Facebook ko, Junior Bisames Bonifacio. Yung Amandongon Cave, naiba siya kasi maganda sa loob ng cave, parang canyon at saka may shower doon. At saka maganda yung cave, pristine pa talaga. Kunti pa lang yung naka-visit ng Amandongon Cave. Kaya, pag nasa Samar kayo, try nyo dito sa Hinabangan. One of the best cave in Samar. Maraming salamat. See you. Okay, Hinay. Okay. Sige. Oh, Hinay. Salamat. Okay. Ingay. So funny. Maganda to. Thank you.